Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. Laptop naman ang pag-uusapan natin ngayon at nandito sa atin yung Huawei MateBook D15 2021. Magkano ba to? Ano ba yung kanyang top features? At bakit ba to bagay na bagay sa mga nag-online schooling ngayon at nag-home based work? Pag-usapan natin. Okay, so again guys, before tayo mag-start, gusto ko ulit kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell dyan sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Okay, so doon muna tayo guys sa presyo ng Huawei MateBook D15 2021. So meron dalawang configuration guys na pwedeng pagpilian dito sa MateBook D15 2021. Yung una ay yung 11th Gen Intel i5 na merong 16GB of RAM, 512GB of SSD. Ang presyo niya ay 48,999 pesos. Samantalang mas mura naman na naka 10th Gen Intel i3 processor, 8GB of RAM at 256GB of SSD ay 31,999 pesos. At wag natin kakalimutan guys na anuman ang piliin natin dyan, meron tayong matatanggap na freebies. Okay, so i-unbox muna natin guys yung Huawei MateBook D15 2021. So ito guys yung box ng D15. Sobrang simple lang, napaka eco-friendly na itsura. Pagbukas natin, meron tayong manual or documentations. Nandito yung ating USB-C to USB-C cable. At yung ating 65 watts na charging brick. Yun lang naman guys yung accessories na kasama sa box. So ito na yung mismong laptop. Nagalin natin sa plastic. Okay, so doon tayo guys sa top features ng Huawei MateBook D15 2021. Number 1 ay yung kanyang design. Napaka-modern guys yung itsura ng D15, kaya napaka-professional ng datingan nito. Kahit hindi ganun kamahal yung price tag niya, lalo na kung yung pipiliin natin ay yung naka-Intel i3 10th Gen. Manipis lang din at magaan, kaya hindi mahirap dalhin kahit saan at hindi rin malaki yung kakaining space sa table natin. Kompleto din yung ports natin dito. Meron tayong dalawang USB 2.0, isang USB 3.1 Gen 1, isang USB-C port, isang headphone jack, at isang HDMI port. Maganda din guys yung thermals itong D15 dahil sa Huawei Shark Fin. Tapos may rubber feet pa tayo, kaya kahit maghapon pa natin siyang gamitin, hindi tayo masyadong mag-aalala. Pangalawa guys ay yung kanyang display. So meron tayo ditong 15.6 inches 1080p full view display na merong 87% screen to body ratio. Kaya napaka-immersive guys ng experience natin. Pagkatapos manipis lang yung bezels niya, kaya very modern naman yung itsura ng display niya. Meron din tayo ditong TV Rhineland certification. So meaning maiingatan natin yung mga mata natin kahit matagal pa natin siyang gamitin. Na talagang perfect sa mga nag-home based work at sa mga nag-online schooling kasi matagal nilang ginagamit yung kanilang laptop. Nagustuhan ko din na matte finish yung screen kaya hindi reflective kahit maliwanag pa yung nasa likod natin, so hindi tayo maabala. Pangatlo ay yung kanyang keyboard at touchpad. Malaking bagay na medyo malapad yung D15 dahil hindi compressed yung keyboard layout natin. Maganda yung gap ng bawat keys kaya masarap mag-type dito. Very comfortable talaga. Very accurate naman yung touchpad niya. Walang accidental zooming na nangyayari. Kahit nag-i-scroll ako sa mga sites, hindi siya bigla-biglang mag-zoom. Hindi kagaya ng mga na-experience ko sa mga low quality ng mga laptop. Pangapat, yung kanyang security. Present pa rin dito sa Huawei MateBook D15 2021 ang fingerprint ready power button. So dahil meron siyang fingerprint scanner, panatag tayo sa ating privacy kasi talagang tayo lang makapagbubukas ng files natin. Yung 720p naman na webcam ay nakahide pa rin dun sa lineup ng function keys. So, hindi rin naman tayo mag-aalala na baka nakikita tayo ng mga hacker. Pero ang maganda dito sa MateBook D15 2021, meron tayong dalawang microphones na nakaharap sa atin kaya mapipick up niya talaga ng malinaw yung ating boses lalo na during video conferencing. Panglima ay yung Huawei multi-screen collaboration. Isa to guys sa palagi kong sinasabi na paborito kong feature sa mga Huawei laptops at sa mga Huawei phones. Kasi dahil sa multi-screen collaboration, pwede natin i-connect yung ating Huawei phone at makontrol sa ating laptop yung ating phone. Pero hindi lang yan.
pwede tayong makapag-transfer ng file from phone to laptop by just using drag and drop. Ganon siya kabilis. So hindi na natin guys kailangan palaging hawakan yung ating phone para lang i-check yung ating mga messages at mawala tayo sa focus lalo na kung nag-work tayo. Dahil sa multi-screen collaboration, makikita agad natin sa ating laptop yung screen ng ating phone. At pang-anim na top feature na gusto ko ay yung kanyang battery at charging speed. Meron tayo ditong 42 watt-hour na capacity na capable sa 65 watts na charging at ang good news nga nakita natin kanina, kasama na sa box yung 65 watts na charger. Hindi na natin kailangan bilhin yan separately. Ang maganda dyan, sa USB-C port na rin tayo magcha-charge. So hindi na natin kailangan magdala ng separate na bulky na charger sa bag natin. And actually, pwede na rin natin gamitin yung charger ng D15 sa iba pa nating devices or gadgets. At masasabi ko talaga na isa to sa pinakamagandang laptop na mabibili mo para sa ganitong presyo. Lalo na kung i-consider natin yung quality niya, durability, at additional features na hindi mo makikita sa ibang laptop ngayon. So yun na lahat guys, yung top features na nagustuhan ko sa Huawei MateBook D15 2021. Nandyan guys yung link sa description box kung saan natin pwedeng mabili yung laptop na to. So yun muna guys, para sa samot-saring unboxing and reviews, this is Sulit Tech Reviews.